Buhay po sa lahat. Kumusta po ang bawat isa? So time check natin ngayon is 6:58 ng gabi. It's Wednesday. Yan. So thank God humupa-hupa na rin yung malakas na hangin at saka yung sunstorm niya. Kahapon at saka kanina, grabe yung alikabok. Super. Yun talaga dito sa disyerto. Unlike sa Pilipinas, ulan. Dito naman buhangin. Kaya everywhere is alikabok. Yan. Lakad-lakad lang kami ng aso. Yan, medyo natagalan na kami kasi nakipagtsikahan tayo dyan kanina. Kumusta po ang bawat isa mga kapatid, kapamilya? Yan. Kumusta ang mga buhay-buhay? Nawa lahat ay nasa maayos magandang kalagayan. Saan po tayo naroon mga kapatid. Yan. Pero still, medyo mahangin-hangin pa yung weather. Pero okay lang naman na mahangin-hangin, kaso lang, expect na yan pag mahangin, may kasama ng alikabok. Kasi alikabok everywhere, ay buhangin everywhere. So dito tayo naglalakad ng aso paghapon kasi mas lilim. Pero kanina may araw pa. Pero ngayon wala na kasi lumubog na yung araw. So shout out sa lahat. Shout out sa mga manunood ng live na to. Live tayo saglit. O kahit 3 minutes na live. Mag-attendance lang tayo kay Lolo. Tagal na tayong walang dito. Walang upload or walang kaya mag-live tayo saglit kahit mga 3 minutes. Yan habang naglalakad. Mahangin pa rin. Sana bukas is okay na yung weather. Hindi na siya mahangin at maalikabok ba. Kasi useless ang paglinis-linis kasi maalikabok yung hangin. Makapal yung alikabok. Lalo na dito sa banda disyerto. Disyerto, puro buhangin sa paligid ba. Ayan. So nawa lahat ay nasa maayos at magandang kalagayan So ingat-ingat po sa lahat. Tag-init na naman. Summer na. Talagang nararamdaman na yung init ng panahon. Pag sa labas, mainit na. Kagandahan ngayon is wala pang humid. Mainit lang yung araw pero wala pa siyang masyadong humid. So, expect na yan siguro by next month for mid of this Shout out sa 2 viewers natin. Kumusta po? Magandang gabi sa inyo. Magandang umaga. Saan man po kayo naroon. Ayan. Kung hindi ka pa tumae. Shout out. 2 million in the house. Kumusta po? Live lang tayo saglit. Para hindi lang sa Facebook ba? Oh! 13 million in the house. Mega love shout out. 13 million in the house. Kumusta po? Ayan super yung alikabok na sa may daanan. Dahil sa hangin na maalikabok. Super. Meron pa rin palang nanonood, pagka nag-live tayo dito sa YouTube. Rocky Band, hi! Hello po, shout out po, Kabsat Rocky Band. Kumusta po? Rocky Band, hi, hello. Said hi, yes. Hello po. Kumusta po? Salamat po for watching. Yan, salamat sa 13 million in the house. Ingat-ingat po kayo. Ay, may langaw. Palaki ng langaw. Yan, 5 million in the house. Shout out. Walking lang tayo saglit. Ilakad lang natin yung aso at live konti saglit. Mag-attendance kay Lolo kasi matagal na tayong walang masyado dito sa YouTube. Para hindi lang sa Facebook ba. Salamat po, Rocky Band. Salamat for watching. God bless po, God bless. Ingat-ingat ka po saan ka man naroon. Yan. Shout out. Ito lang ang routine natin paghapon after sa kusina, ilakad ang aso. Pagka-busy yung mga bata kasi hindi nila mailakad yung aso. Lalo na ngayon is exam nila, kaya busy sila sa pagre-review.
Kaya hindi nila mailakad tong aso. Salamat po. God bless po sa lahat. So, ayan, dito po tayo, sa Nuya. Itong Nuya Plaza, yan, yung pinuntahan natin nung nakaraan, yan is nag-grand opening sila nung Sabado, Friday, Saturday, nagpa-free ice cream. Free ice cream, free ano daw sila dyan, kaso wala naman tayo. Ayan, so hopefully yung Waitrose na ang sunod na magbubukas kasi dyan sa loob may ano, at maglagay sila ng mga food court dyan. Yan. Anong mo dyan? Uy. Yan. Pabalik na tayo. Ayan yung Nuya, yung British School. Nuya British School. Ayan. Maalikabok pa rin ang hangin. Maalikabok pa rin. Yan. May araw pa kaninang lumabas tayo. Ngayon wala na. Dilim na. Ikalapit-lapit lang. Yung linakad natin. Wala na. Nakipagtsikahan. Uso-uso pa rin yung ngayon dito, ubo, sipon, lagnat, at COVID. Kasi yung amo kong babae is positive daw ng COVID. Kaya yun nagmumukmuk sa kwarto niya. Hindi siya pumasok sa trabaho. Kaya ingat-ingat. Sana po tayo naroon. Ayan. God bless po sa lahat. So, bye-bye. O, naka 6 minutes rin yung live natin. Start.